Oh, so kill them with kindness. Parang ganun ako lagi. Talaga? So there are times kasi na nafe-feel ko na ang mundo natin, feeling ko masyado ng challenging. Yung tipong dinuduraan ka. Ganon. Hilig mo sa duran. Oo, so kapag dinuduraan ka ng mundo, lumaban ka. Sabihin mo, go, spit on me, daddy. Pero sabi mo, treat them with kindness. Oo nga, tanggapin mo lang. So pag dinuduraan ka, tanggapin mo lang. matuwa ka lang, gano'n. Wag mo din siyang duraan. Tanggapin mo lang. O kasi iikot din yung mundo. O malay mo, sa pag-ikot ng mundo, ikaw naman yung dumura. Ikaw ba? Paano ka maging kaaway? Yan. Oh. Na-caught off guard ako sa puro duran na sagot mo. Ano? Ako, pag naging kaaway, oo, kabahan ka. Bakit? Ako kasi, hindi ako magagalitin. Mahaba yung pasensya ko. Totoo yan. Pero once na ginalit mo ko, ay nako, pailalim ang pagtira ko. Oo, yung tipong hindi ka nalang iimik, tapos bigla kang ay, napakababoy mo, no? Ayaw kita makaaway, hindi dahil takot ako sa'yo, pero nandidiri ako sa'yo. Oo. Ay, nako. Pero mga kabisyo, sure din kami na hindi sa may naduraan na kayo. Tama. Pero may mga naging kaaway na rin kayo sa buhay. Totoo yan. Diba? Mapaseryoso man yan o trip-trip lang. Or kapatid mo. Diba? Pwede yun. Ay, nako, eto na kabisyo. Ibibigay namin sa iyo ang sunod na 2 uri ng kaaway. Tara, kape! Tara, kape! Ayan mo tayo sa number 1. Inot. Hindi, background lang sa mga kabisyo natin. Lately kasi hindi namin alam kung kulang ba kami sa tulog o what. Minsan hindi na nagko-connect yung mga sinasabi namin ni Konyo Bicolano sa radyo. Kaya nga na-record nga to ng digital. Di ba nung napanood ko, sinabi ko talaga sa'yo, Robin Shen. Sabi ko, Robin Shen, mukha talaga pala akong tanga. Oo, yung bigay na bigay ka kaka-explain sa sarili mo pero hindi talaga nagme-make sense minsan. Ay, nako. Pero dyan ka naman nakakatuwa talaga, Konyo Bicolano. Wow. Bumawi ka. Buwat na buwat. Anyway, muna tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga makalat na kaaway. Uy, Jessa, anong oras ba dadatingin si Robin Shena at nang masimulan na natin yung group project natin? Di na siya dadating. Ha? Bakit? Tinanggal ko na siya sa grupo natin kasi kaaway ko siya. Ha? 3 na nga lang tayo, tinanggal mo pa siya, pambira ka naman. Paano ba naman? Plano? Alam mo ba? Alam mo ba tong si Robin Shena? Naku, inaagawan ako lagi ng baon yan. Kahit sa exam, mahilig yan mangopya. At ito pa nga, kapag di siya nangungopya sa akin, pag di ko pinapakopya, nagkukodigo yan. Paano nangyari yun? Di ba siya yung honor sa section natin? Tsaka ikaw kaya yung repeater, ikaw yung bobo. Ganun talaga. Siyempre, humble lang ako. Ay nako, sige Jessa, wala akong pakisaway yung dalawa. Saan ka pupunta? Doon na lang ako kay Robin Shena, sasama kayo sa sayo. Ayan. Ito yung mga kaaway mong mahilig magkalat na mga fake news tungkol sa'yo. Yan, totoo. Alam mo, guilty ako dito. Doon lang ako makakaganti. Kaya nga sabi ko sa'yo, tira ko pailalim. Ay, oo. Pero, nung bata ako, totoo? nung elementary ako tsaka high school. Kasi akala natin nung bata tayo, sikat at kulang pagiging backstabber. Oo. Kumbaga, diba? Yun, ang cool-cool ng ganon. Oo. Uy, pero good job sa'yo kasi kahit Bakit? paano may character development. Hindi mo alam. Baka ako pala yung nagkalat na may scandal ka. I-delete ko lang kumalat na nakausap ko na rin yung nag-post. Sabi ko, bayaran ko na lang, wag mo na Or kung gusto mo, collab na lang tayo. Ay, nako, naiba na tayo ng topic mo tayo sa number 2. Pangadua, ito ang mga stranger kaaway. Jessa, tara, kape tayo. Wait lang, ito na. Ay, Pak!
nakita mo yung dumaan? Ay, ang sexy. Mukhang bagong hire yun. Taga-accounting yun eh. Karna yung pangalan. Karna? Malayong department yun sa atin. Ay, ayoko sa kanya. Kay Miss Karna, ayaw mo. Ayoko, feeling ko masamang tao siya. Anytime may gagawin siyang masama sa akin. Ha, Jessa, bakit naman? Wala wala lang. Bakit ba? Ay, Bakit ba? Basta ayoko. Feeling mo. Bakit ba? Bakit? Anong feeling mong gagawin ni Ma'am Karna? Bakit ba? Basta ayoko sa kanya. Bakit? Ayoko lang. Basta kaaway ko siya. Naalibat baran ako sa kanya. Hello, ngayon mo pa nga lang nakita yun eh. Mga kabisya, si Miss Karna po, totoong tao dito sa office. Oo. Siya ang humahawak ng pera. Kaya takot to si Konyo Bicolano eh. wala akong TF. Uy, pero may mga ganito yung stranger kaaway, yung wala naman siyang ginagawa sa'yo, pero bad trip ka. Ito yung lagi ko sa'yong sinasabi. Awa. Na parang feeling, pag may ganun akong impression sa isang tao na bad trip ako sa kanya, kahit ngayon ko pa lang siya nakita. Awa. Sa iniisip ko na nung past life ko, sinaksak niya ako or nakaaway ko siya sa O past baka life sa ko. past life mo, dinuraan ka niya. Imposible. Bakit? Kasi lahat ng dumudura sa akin, nagiging friend ko. Alam ko na fetish mo. Ano? Dura. Uy, hindi hiyang-hiya naman ako sa fetish mo. Ano? Paa. Uy, secret lang yan. Ay, nako. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout yung kabisyo nating fetish ay paa. Kaya ingro. Inaamoy-amoy. Hanapin mo kami sa mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. O siya, kabisyo, mga kasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits. Sa buhay-buhay. Ulit, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your ragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana! Sasakyan si